Serbisyo po ng BIR ihahatid po sa lungsod ng Dagupan ngayong araw. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Neil Muyano. 104.7 IFM Report. Mas mapapalapit sa mga residente ng Dagupan City ang mga serbisyo ng Bureau of Internal Revenue o PIR sa pagdating ng programang PIR Serbisyon Maplis na ngayong araw ng Hunyo 23, 2026. Mas mapapadali at mas mapapabilis nito ang pagkuha ng mahalagang dokumento at serbisyo ng PIR nang hindi na kinakailangang bumiyay pa sa mga tangkapan ng ahensya. Kabilang sa mga serbisyong maaaring ma-avail ng mga mamamayan ang aplikasyon para sa Taxpayer Identification Number o TIN, pagkuha ng Digital TIN ID, Business Registration at iba pang transaksyon na may kaugnayan sa PIR. Ayon sa abiso na ang pang aktibidad para sa mga naghahanap ngayon ng trabaho, mga nagbabalak magnegosyo at mga individual na may kailangang asikasuhin na dokumento sa BIR. Hinikayat ang mga Dagupenyo na samantalin ng pagkakataong ito upang makapagproseso ng kanilang mga pangangailangan. Kasama mo mula rito sa FM Los Dagupan, ito si Idol Limero, Tadak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.